Hello guys! Andito na naman po ako, it's me, Amazona 18 this shirt. Andito po ako ngayon para turuan ko po kayo gumawa ng Kamote-Q. Easy way to make Kamote-Q. So, ano pang hinihintay natin guys? At kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, like, share, and don't forget to subscribe para updates po kayo sa lahat ng aking videong i-upload. Natatakam lang kasi ako guys kasi syempre tayong mga Pinoy, ganyan talaga ang ating mga pagkain sa Pinas, lalo na pag merienda. So, ano pang hinihintay natin? Tara, samahan niyo po ako! Hello guys! So, eto na yung ating kakailanganin para sa paggawa ng ating Kamote-Q. So, ang una is mantika or oil, tubig or water, asukal or brown sugar, kamote or sweet potato. So, ayun lang po ang ating mga ingredients sa araw na ito. So, tara na po! So, ito po yung ating kakailanganin. Linagyan ko ng tubig yung ating kamote kasi madali siyang umitim yung kamote natin. So, ayan guys, ito na yung ating kakailanganin para sa ating Kamote-Q. So, ano pang hinihintay natin guys? Tara! So, ayan guys, ang una natin gagawin is magpainit tayo ng ating palayok. Tapos, pag mainit na, ilagay na natin yung ating oil. Ayan. Okay. Hintayin lang muna natin siyang uminit konti. Saka natin ilagay yung ating kamote. Ayan, kapag alam na natin siyang uminit, lagay na po natin yung ating kamote. Medium fire lang po siya. Ayan. So, antayin lang natin siyang maluto. So, ayan guys, after 2 to 3 minutes, tingnan natin, i-check natin, baliktarin natin siya. Ayan. So, ganyan lang siya guys. Ayan. Easy way to cook Kamote-Q. Ito yung panlasang Pinoy talaga. Namiss ko lang kasi masarap ang kamote. So, ayan. Baliktarin lang natin siya. Ayan. Mas gusto ko kasi yung medyo, medyo lutong-luto talaga siya. So, ayan. Nagantay ulit tayo ng 2 minutes. Ayan. So, ayan guys. Check natin after 2 minutes. Ayan. Okay na siya. So, kailangan na natin siyang ahunin. So, ito na yung ating linutong kamote. So, ayan. Ngayon, gagawa tayo ng para sa kanyang coating. Iko-coated natin yung ating kamote ng asukal. Ayan. Ayan. So, ang next step natin is ang pagko-coated sa ating kamote. So, ang una natin gagawin is maglagay tayo ng tubig. Ayan. Maglagay tayo ng tubig sa ating palayok. Tsaka natin siya lagyan ng asukal. So, eto na yung ating brown sugar. Asukal. Ayan. Haluin natin siya ng mabuti hanggang mag-melt yung ating asukal. Ayan.
Ayan, tuloy-tuloy lang ang ating paghalo hanggang sa lumapot siya. Saka natin ilalagay yung ating kamote. So, ayan, antayin lang natin siyang lumapot. So, ayan, check natin guys kung malapot na siya. Ayan, hindi pa. So, kailangan pa natin siyang haluin ng ilang minuto. So, ayan guys, check natin siya ulit. Ayan, malapot na siya. Kaya, malapot na siya. So, kailangan na natin ilagay yung ating kamote. So, ayan. So, kailangan na natin siyang halu-haluin. Siyang haluin ng mabuti para lahat ng bahagi ng kamote is malagyan ng sugar. Antayin lang natin siya maging yung maga. Ayan, malapit na siya. Ayan, nakatakam talaga ako guys. Ayan, sarap guys. Amoy pa lang talagang takam na takam ka na gusto magkainin. Ayan. Ayan. Pinatay ko na. So, ayan guys. Ito na yung ating minuto. Diba? Hindi siya nagurog. Ayan guys, yung ginawa natin Kamote-Q. So, hope you like it. Thank you. Thank you for watching. Bye. Hanggang sa muli.